sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Doc Joey Betito! Nato! Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggi. Huwag hayang ang resistensya ay bumigay. Ngunit huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni
nakakamatay na viruses. Ang Mega One Capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na naturalhan. Broccoli, milk thistle, astragalus, hulalos, holy basil, bitter melon, palamerik, turmeyang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng alaman sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon. Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, Hati Tit, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, Amazing Food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Riodique ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madalang yan putol mong duwang ugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na Aptol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko. Sabi niya, sige. Pinasok uli ako doon sa taas. Sa tube. CT scan. CT scan. Maglabas. Anong ginawa mo? Okay na yung ano mo. Yung ugat mo. Wala nang bara. Wala nang dugong nagbara. Iyan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot? Yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta.
Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga mataas ang dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto niyong, ayaw niyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey Bitito. Dito lang yan sa tapat mismo ng Central Bank. Oh. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na operaan, na hospitalize siya ng mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, yung Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po healthy na, at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, Salamat and po. good health. Yes, sir. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yun pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Mega 1 kay Dr. po kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya na po ako ng Mega 1, tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po, hindi agad ako na CT scan, pero nung uminom po ako ng Mega 1, bumaba na po, saka ako na CT scan. Tapos ano po ako na operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tawa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Mega 1 po kay Dr. Joey Bitito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka Mega 1 po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Bitito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G, at sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung Middle name po. middle name pala bayaban. Bira nung nga pala ang ano. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si G ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga
nga po, nalalaman tayo nung sinabi na pagkatas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siya, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Miguan. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Betito. Doc Joey Betito. Kasi yung mister ko, nag-digdig at nagpabulong. Iyong nagkonsulta Nagkonsulta niya. tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May may Diabetes. may sugar, Sugar. May high blood. may high blood, May high blood. tapos may- May problema sa lungs. May katarata. Tapos yung tuhod, May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, is kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan, dahin ang parang, maski nagkakab kami sa mga Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, dahin nga ning kuya, Dahing 3 months? dahin 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo yan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikido. Migawan. Megawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami simpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, sa blood. so arthritis, na-address, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga Grabe, nakikinig? Kaya kamong mga kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Betito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Aprobado. Yan. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa ating kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yan naman ang tikin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya. Pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad.
Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas, ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Siya. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanya pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, ay, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako. Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako. Pag-asa. Nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pamabuhay. Kaya na-invite ako niyo. Kaya po sa mga taga First District at nais po pumunta dyan sa Dorotea Resort and Spa, ay magpa-schedule muna kayo kay Ma'am Arlene at kay Doc Joey para po at least ma-assure ninyo, meron kayong assurance na andyan talaga sila. And announcement nga po pala sa lahat ng pasyenteng nagtitake ng amazing products at also sa lahat po ng pasyenteng gustong magpakonsulta kay Doc Joey. So ngayon po, from April 2 hanggang April 5. So, close po ang ating main office dito sa Kabaangan. Nandyan po, kung gusto nyo po talaga magpakonsulta, mahanap po ninyo si Doc Joey at si Ma'am Arlene sa Dorotea Resort and Spa, which is located sa Purok 1, Kahugutan, Bakakay, Albay. Kaya lalong-lalo na po yung mga taga First District, taga Bakakay, ay pwede na kayong pumunta dyan sa Dorotea Resort and Spa from April 2 hanggang April 5 para hindi na kayo pumunta dito sa Legazpi at mamamasahe pa kayo. So doon na lang po kayo sa Dorotea Resort and Spa. At sa mga nais naman po magpa-schedule kay Doc Joey, so, ito na po ang numbers niya. Babanggitin ko na. Kaya, kumuha na po kayo ng mga papel, ballpen, at lapis, kahit anong pangsulat. So, ayan. Ang unang number niya po, ito po ang SMART. So, 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At bukod po dyan sa smart number ni Doc Joey, meron din po siyang globe. So, yun po yung globe number niya. So, ito po ang 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, yan po yung mga numbers ni Doc Joey na maaari po ninyong tawagan once po na may mga katanungan kayo about sa health problem ninyo and of course about sa ating mga produkto. At kung kayo naman po ay nasa malayong lugar, like napapakinggan ninyo ito sa radyo, at hindi kayo makapunta dito sa office ni Doc Joey, o kaya naman po napapanood ninyo yung live namin sa Facebook, for example, taga North Luzon kayo, taga Visayas and then Mindanao, pwede naman po kayo mag-contact kay Doc Joey o kaya dito po sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito kung saan po tayo nag-live once po na may mga orders kayo. Kasi dito naman po pwede kayo mag-order ng ating mga produkto through online at kapag nagkaayos na kayo ni Doc Joey na bigay na ninyo yung payment ninyo through GCash, ay kami na po ang bahalang magpadala ng mga produkto patungo po sa mga bahay ninyo. Kasi mabilis lang po yan, lalong-lalo na po kung malapit lang kayo dito sa Legazpi, within 2 days ay andyan na po agad yung mga produkto sa inyo.
At kapag medyo malayo naman po kayo, ay baka aabutin ng 5 days. So, ayan, may pasyente nga tayo from Cagayan na nag-order kay Doc Joey ng mga produkto. Though na hindi nila nakikita si Doc Joey, ay nagtiwala sila. Kaya ngayon, out for delivery na yung products nila at matatanggap na po nila yon kahit nasa malayo po silang lugar. So, ayan, huwag po kayong matakot na baka magpapadala kayo at hindi ninyo matatanggap yung pera. So, kami naman po dito, lalo-lalo na si Doc Joey, for almost 20 years na siya sa industriyang ito, ay wala pa naman po sa kanyang nagre-reklamo na nagpadala sa amin dito ng pera at hindi po nakarating. So, baka kasi mag-isip kayo, di ba? Katulad na ngayon na madaming scam na nangyayari, madaming budol-budol. So, since nandito naman po ako, gagamitin ko na po itong oportunidad para po sa lahat ng nakikinig na kasi ngayon, di ba, uso yung mga budol-budol. So, kaya habang nasa radyo ako at napapakinggan ninyo, ay sana makapulot kayo ng aral. So, ganito kasi, once po na may pumunta dyan sa mga barangay ninyo or sa mga bahay-bahay ninyo, at may inaalok sa inyo mga produkto katulad po ng bigas or kahit anong products sa mababang halaga, huwag po kayong mabilis maniniwala. Kasi doon po sa barangay namin, may pumuntang isang lalaki at sa matindahan, inalok niya yung mga may-ari ng tindahan na bumili ng bigas na sa mababang halaga, and then isasama niya kung saan nakalagay yung mga bigas. So, huwag po kayong sasama kasi yun po ay scam. Hindi po yun totoo at baka po mapahamak po ang buhay ninyo. So, dito, ang binibigay namin sa inyo, lalong-lalo na si Doc Joey, ay serbisyong totoo. Hindi po mga budol-budol or hindi po fake. So, lahat po ng sinasabi namin dito ay na-experience namin and then na-experience din po ng mga pasyente natin. So, kung ano po ang naging improvement sa buhay or sa health problem ng isang tao, yun lang po yung sinasabi namin dito. So, dito naman po, marami na tayong natulungan dito na may iba't ibang klaseng karamdaman tulad ng high blood, mataas ang creatinine, may diabetic, may arthritis, may bukol sa iba't ibang parts ng katawan nila. So, ayan, natulungan po natin para mag-improve yung mga kalagayan nila. So, of course, dito po sa office ni Doc Joey, meron pong bagong marketing plan. Pero, ang ating mga produkto po ay napakatagal na, since 2008 pa, at talagang proven and tested na pong nakakatulong sa may iba't ibang klaseng karamdaman. Dahil po ang ating produkto ay galing pa po itong Florida, USA, na talagang di kalidad at napakagaling. At bukod po dyan, aprobado na po ito ng Food and Drug Administration. So, dito naman po yung sinasabi nating Amazing 4. Yun po yung combination ng Miracle C, Mega A, Multi-5 at Mega 1. So, yan po ay nakakatulong para sa immune system nating mapalakas at syempre sa mga taong may mabigat na karamdaman. So, karamihan sa natulungan natin, may sakit na cancer, due for operation, at yung mga taong idadialysis na. So, ano ba yung mga Amazing 4 na tinatawag namin dito? So, unang-una na po dyan, yung Mega A capsule. So, ang Mega A capsule po ay binubuo ng 5 klaseng berries. So, andyan po ang acai berry, pomegranate, blueberry, cranberry, at elderberry. So, yan pong mga berries na yan ay napakayaman pagdating sa antioxidant properties na panglaban sa free radicals na nagiging dahilan ng iba't ibang klaseng karamdaman. So, yan, once na unstress ka, so lumalabas talaga yung mga free radicals at mga toxins at nakakaapekto po sa ating kalusugan. So, maaaring ang tao magkaroon ng cancer, katarata, at iba pa pong health problem.
So, ito naman pong Mega A natin, meron itong mga benepisyong maibibigay sa ating katawan. So, katulad na lang po, maganda po ito sa mga taong may arthritis, sa mga taong mataas ang cholesterol, binabalance po nito. And syempre, naglo-lower din po ng blood pressure, nagre-prevent ng cancer, and then also sa may mga UTI, sa mga lalo na sa kababaihan, so mostly sila talaga yung tinatamaan ng sakit na UTI, pwede po sa inyo ito. And then, maganda din po ito para matulungan yung katawan ninyong ma-detox ng maayos. So, ilalabas po lahat ng toxins, lahat ng basurang nasa loob ng katawan ninyo para po mas maging healthy po kayo at maiwasan po ang iba't ibang klaseng karamdaman. At ang pangalawa po, yun po yung tinatawag nating Multi-5 capsule. So sa Multi-5 naman po, ito po ay binubuo ng 5 klaseng mushroom. So andyan po ang maitake, shiitake, reishi, agaricus blazei, and then yung cordyceps. Once naman po na sinabi nating Multi-5 capsule, ito po ay nakakatulong para mapalakas ang ating immune system. Kasi ito po ay may mga benepisyo na makakatulong sa immune system ninyo para po lumakas. At syempre, lalong-lalo na po sa mga taong nahihirapan dumumi, pwede rin po sa inyo itong Multi-5 capsule. At bukod po dyan, nakakatulong din po ito para mabawasan ang timbang ninyo, mabalance yung cholesterol, labanan po yung mga cancer cell, mag-improve ng brain function. Also, kung may mga pamamaga po kayo sa katawan ninyo or may kakilala kayong sobrang pamamaga sa katawan nila, pwede din po ito kasi ito po ay nagtataglay din ng anti-inflammation at also linelessen din po nito yung stress. So, kaya kung stress kayo, ay pwede din po sa inyo itong Multi-5 capsule para po matulungan ang katawan ninyo. Kasi once na stress ang tao, ay madami talagang dumadapong iba't ibang klaseng karamdaman. So, yan. Ang pangatlo po nating produkto, yun po yung tinatawag nating Miracle C. So, ang Miracle C naman po natin ay napakayaman pagdating sa vitamin C na subok na ng mga pasyente natin dito. So, ito po ay binubuo ng 4 na klaseng berries. So, andyan po ang acerola berry, Easter C, rose hip, sea buckthorn, at Indian gooseberry. At bukod po dyan, dinagdagan pa po ito ng tinatawag nating neutral pH. So, di ba? Alam naman natin na ang katawan natin ay hindi po talaga yan nag-produce ng vitamin C. Kaya makukuha lang po natin to sa mga kinakain nating gulay, prutas, or sa mga ini-intake nating vitamins at mga food supplement. So, ayan. Ang katawan po natin ang nangangailangan ng vitamin C para po maging healthy yung mga ibang organs natin. And syempre, lalong-lalo na kung kayo po ay palaging may sipon, palaging may ubo at lagnat, so linalabanan po nito or linalabanan po yan ng Miracle C dahil po ang Miracle C ay nagtataglay ng syempre antioxidant at syempre binuboost din po nito yung immune system natin, fights inflammation at syempre yung neutral pH na nakakatulong para po mabalance yung acidity level sa katawan natin and then alkaline level. So, ito naman pong miracles natin, napakaganda po ito kahit po ang isang tao ay acidic. So, bakit? Kasi po, ito po ay non-acidic. So, wala po siyang acid na makaka-trigger sa kalusugan ninyo. So, ang pang-apat naman po, yun po yung tinatawag nating Mega 1 capsule. So, sa Mega 1 capsules naman po, ito po yung pinaghalo-halong Mega A, Multi-5, Miracle C, ayan, yung tatlo po. At bukod po dyan, dinagdagan pa po ito ng iba't ibang klaseng gulay at yung mga herbs na tinatawag natin. Yung mga herbs po na yan
ay makikita po ninyo yan sa mga tabi ng bahay ninyo. Of course, kung may tanim po kayo. So, ito naman pong Mega 1 capsule ay maaari din po itong inumin ng mga taong may walang mabigat na karamdaman. Of course, yung may mabigat na karamdaman. Kasi, ang Mega 1 capsule po ay pwede rin sa walang karamdaman para po at least may panglaban sila at may pangpalakas sila ng kanilang katawan. So, may iwasan po ang mga karamdaman, iba't ibang klaseng karamdaman. So, ano ba yung mga 7 ingredients na dinagdag kay Mega 1? So, andito po ang broccoli na nakakatulong din po para ma-reduce yung inflammation. And of course, mapababa yung blood sugar at ma-boost din po yung immune system. So, ang pangalawa po dyan, yun po yung tinatawag nating milk thistle. So, sa milk thistle naman, linolower po nito yung cholesterol natin, tinutulungan yung liver natin para maging healthy, at syempre, yung blood sugar natin, kinokontrol din po para po maiwasan ang diabetes. At yung pangatlo naman po, yun po yung tinatawag nating astragalus. So, ito naman po ang astragalus, ilan sa mga benepisyo nito ay pinapalakas po nito yung respiratory system natin, linolower yung blood pressure, and also nakakatulong din po ito sa mga taong may diabetic at yung liver nila ginagawa rin healthy. At bukod po dyan, pinoprotektahan nito yung ating mga cells para hindi po ma-damage. So, ginagawa po nitong healthy yung mga cells natin sa loob ng ating katawan. At panglima po dyan, yun po yung tinatawag, yun po yung tinatawag nating holy basil. So, sa holy basil naman po, ito po yung parang kapatid ng yung tinatawag nating kamangkaw. So, yan. Pero ito po ay kakaibang variation at galing pa po ito sa ibang bansa. So, ito naman pong holy basil ay pinoprotektahan ng ating katawan laban sa mga infection. Linolower din po ang blood sugar natin. And of course, yung cholesterol level ninyo, lalong-lalo na yung mga taong matataas ang cholesterol level, nakakatulong po ito sa inyo. At syempre, yung mga taong may mga masasakit sa kanilang mga joints, lalong-lalo na yung may mga arthritis, may mga gouts, pwede po ito sa inyo. And of course, kung ang tiyan ninyo naman po ay palaging sumasakit, ay pwede rin po ito sa inyo kasi pinoprotektahan din po nito yung stomach ninyo. And of course, linalabanan din po nito ang stress. So, ayan, kung stress kayo sa mga bagay-bagay, pwede po sa inyo itong ating Mega 1 capsules. At panglima po, yun po yung tinatawag nating better melon or ampalaya, di ba? Ang ampalaya is pinatid, napakarami ng sustansya nito. Kasi nga po, nakakatulong to, lalong-lalo na sa taong mga may diabetic, mataas ang sugar, binabalance po nito. At also, alam ba ninyo, ang better melon or ampalaya ay linalabanan din po nito yung mga cancer cell sa loob ng katawan natin. And of course, nakakapag-balance din po ito ng cholesterol level at nakakatulong din po para mapababa yung ating timbang. Kaya kung gusto nyo maging sexy, pwede rin po ito sa inyo. At ang pang-anim po, yun po yung turmeric. So, ang turmeric naman po, or mas kilalang luyang dilaw, ay nakakapag-improve ng heart health natin, nag-prevent ng Alzheimer's, cancer, at bukod po dyan, ito po ay anti-inflammatory. Pinoprotektahan din po nito ang mga tao
from depression and also arthritis. Nakakapag-improve din po ito ng memory and also nakakalasan ng pain. Kaya kung kayo po ay makakalimutin na kahit hindi pa kayo matanda, pwede rin po sa inyo itong ating mga kapsula. Kasi maraming po talagang benepisyong maibibigay yung mga kapsula sa inyo. 100% po yan. So, ang pang-pito, ang pinakalas, yun po yung tinatawag nating moringa or malunggay, di ba? Ang malunggay ay napakagandang antibiotic, lalo na kung kayo ay nasugatan. Like, for example, yung mga bata pa kayo, palagi kayong nadadapa kasi takbo kayo ng takbo, at yung mga nanay ninyo at mga lola ninyo, sinasabihan kayo, kumuha kayo ng talbos ng malunggay at ilagay ninyo sa sugat. Kasi ito din po ay nakakaprotekta laban sa mga bacterial or bacteria na maaring maging cause ng infection sa ating mga sugat. So, bukod din po, ito din po ay merong antioxidant at nakaka-lower din po ito ng blood sugar ng isang tao at also may anti-inflammatory at nag-lower din po ng cholesterol. So, di ba ngayon, ang daming taong mataas ang cholesterol at nagiging high blood dahil po sa mga kinakain natin mamantika or matataba. Sasabihin niya, hindi naman niya kumakain ng baboy na mataba, pero mataas yung cholesterol ko. So, baka na lang po, dahil yun sa mga kinakain mong palaging prito, at kung may hilig ka naman po sa chicken, ay hindi mo po inaalis yung balat. So, sa balat kasi ng chicken, ay marami ding oil. So, yan. Kaya dapat, kung gusto niyo talagang maging healthy yung kinakakain ninyo, ay magre-research kayo kung ano ba yung mga bawal at yung mga pwede. Lalong-lalo na po sa mga pagdating po sa mga health problem ninyo. So, dito naman po sa ating office, bukod po sa mga kapsula, ay meron din po tayong mga coffee dito. Kaya yung mga tao pong gustong maging healthy at mahilig sa kape, pwede na po ninyo itong gawing pamalit sa mga nakasanayan ninyong coffee. Kasi dito naman po ang ating mga coffee ay all natural at napakaganda rin po dahil ito rin po ay may ibinibigay na benepisyo sa katawan ninyo. So, ayan. Ayan. So, ayan, meron po tayong multi-5 coffee. So, sa multi-5 coffee po, ay pares lang yung ingredients niya sa ating multi-5 capsule. So, binubuo rin po siya ng 5 klaseng mga mushroom. So, andyan po ang Agaricus blazei, cordyceps, maitake, reishi, at shiitake. So, ito po ay talagang subok ng nakakatulong para po mas mapalakas yung resistensya ng isang tao at magkaroon ng ng lakas sa buong maghapon. So, yan, nakakatulong din po ito para po mailabas lahat ng toxin sa loob ng katawan ninyo. And of course, lalo na dito, ang multi-5 coffee ay subok na ni Miss Arlene na nakakatulong din pag mayroon siyang menstruation. Kaya sa mga may anak dyan or kaya dalaga pa kayo or may asawa na kayo at hanggang ngayon ay nag-menstruation kayo at palagi kayong sumasakit yung mga puso ninyo pag meron kayo, pwede po sa inyo itong multi-5 coffee. At isa po, yung coffee pa natin, yun po yung tinatawag nating Mega 8 coffee. So sa Mega 8 coffee naman po, ang mga ingredients ay 5 klaseng berries. So andito po ang acai berry, blueberry, elderberry, at pomegranate. So ito naman po ay nakakatulong din para sa ating katawan para ma-detoxify ng maayos. So, at syempre, kung gusto nyo talaga magpapayata, pwede rin po sa inyo itong Mega 8 coffee. At bukod po dyan, yung pangatlo nating coffee product. So, ito po yung tinatawag nating Amazing Coffee Mix.
So, ang Amazing Coffee Mix po ay 14 na ingredients yung nakapaloob dito. So, andyan na yung mga ingredients na Camellia A, Multi-5, and of course, Miracle C. At bukod po dyan, dinagdagan pa po ito ng malunggay nga. And then, ang napakaganda dito, kasi ang sweetener nito or ang ginamit na pang patamis ay natural. So, yun po yung tinatawag nating stevia. Ang stevia kasi ay natural sweetener. So, kahit po although na mataas yung sugar level mo sa loob sa katawan mo, ay pwede mo po itong i-take na ating Amazing Coffee Mix. So, nakakatulong din po ito para maging alerto ang isipan at syempre ang katawan ng isang tao. So, nakakatulong din po ito para mailabas lahat ng toxins sa ating katawan. So, ayan. Yan, si Ma'am Nolimer ay pupunta daw dito bukas at mag-a-avail ng products. Ayan, magandang gabi po sa inyo, Ma'am. At open na open po, Ma'am, ang office natin bukas. Kaya from 8 o'clock a.m. hanggang 7 o'clock p.m. ay pwede po kayong pumunta dito. And of course, meron din po tayo yung choco products natin. Yun po yung tinatawag nating Mega Choco. Ang Mega Choco naman po ay masustansyang chocolate drinks na meron din pong stevia. So, stevia din po ang ginamit dito para pampatamis. And of course, meron din po itong moringa or malunggay, acai berry, cranberry, at lychee berry. So, mainam din po ito na pamalit sa mga nakasanayang chocolate drink ng mga bata. So, dahil po ito ay natural ang sangkap at mas marami po yung mga benepisyong maibibigay sa katawan ninyo. So, di ba? Ito naman pong Mega Choco ay napakaganda sa mga bata na nag-school pa kasi meron po itong brain booster na nakakapag-boost ng brain ng isang tao and syempre nagiging active yung brain niya. Hindi nagiging madaling maging makakalimutin. So, lalong-lalo na pag may test or exam, ay pwede nyo po ipainom itong Mega Choco para hindi nila makalimutan yung mga isasagot nila sa exam. Pero ngayon, bakasyon naman po. Pero pwede pa rin po ninyong painom ito sa mga anak yung Mega Choco. At bukod po dyan, hindi lang po ito pwede sa mga bata, pwede rin po ito of course sa mga matatanda na nagkakaedad na at makakalimutin na. Kasi ito po ay makakatulong sa kanila para ma-activate ulit yung brains nila, yung brain nila. Para hindi sila madaling maging makakalimutin. So, meron din po tayo, kung ayaw ninyo ng choco, ayaw ninyo ng coffee, meron tayong juice. So, yun po yung tinatawag nating Amazing Juice with Miracle C and collagen. So, ito naman po, ang mga sangkap nito ay dalandan, moringa, acai berry, mangosteen, at cranberry. So, kilala din po ito, may antioxidant properties at mayaman sa vitamin C. So, nakakatulong din po ito para maprotektahan ang ating katawan laban sa mga microbes or merkobyo, ubo, lagnat, at maaari din po itong inumin ng may mga taong may UTI. So, yan. Lalong-lalo na yung mga taong may prostate or nahihirapan din pong umihi, pwede din po ninyong i-take or inumin itong Amazing Juice with Miracle C and collagen. At kung ayaw naman ninyo ng collagen at gusto ninyo ng glutathione, meron din po tayo dito sa ating office. So, ito naman po ang Amazing Juice with Miracle C and collagen and Amazing Juice with Miracle C and glutathione. Parehas lang po yung mga ingredients nila. Meron din itong dalandan, moringa, acai berry, mangosteen, at cranberry. And then yung antioxidant at vitamin C. So parehas lang po sila. Nagkakaiba-iba lang sa collagen and glutathione.
At also, magaling din po ito or nakakatulong din po ito para sa mga taong may psoriasis. So yan, yung psoriasis ay parang nangangate yung kanilang balat. Minsan, yung skin nila ay nagbabakbak. And then, dito sa mga ulo nila ay nagkakasugat-sugat at napakakate ng of course ng psoriasis. Marami din tayong mga pasyente dito sa ating office na pumupunta na mayroong ganong kalagayan at syempre natutulungan din po ng ating mga produkto. Kaya yung mga pasyente natin dyan na nagtitake ng Amazing Products, kung wala na po kayong mga iniinom ngayon, ay pwede na po kayong bumalik dito sa ating opisina. Bukas, March 31 hanggang April 1. Kasi pagdating po ng April 2 hanggang April 5, ay again, sarado po ang ating office at andyan po si Doc Joey at Ma'am Arlene sa Dorotea Resort and Spa, which is located sa Purukwan, Kahugutan, Bakakay, Albay. Kaya yung mga taga First District na nakikinig, lalong-lalo na po yung mga taga Bakakay, pwede po kayong mag-avail ng ating mga produkto or magpakonsulta dyan sa Dorotea Resort and Spa. At ngayon pong bakasyon, lalo-lalo na ngayong Holy Week, kung gusto po ninyong mag-swimming, open din po ang Dorotea Resort and Spa para sa mga gustong magpa-reserve at syempre para sa mga gustong mag-book ng kanilang outing or swimming. Ayan, ulayan na po ninyo yung mga drawing ninyong swimming sa Dorotea Resort and Spa. So yan, dito po ay marami na tayong natulungan. Like for example, yung may mga kidney stone, prostate, at yung mga taong may kidney problem na due for dialysis na. So, isa na po sa natulungan nating may prostate, yun po ay si Tatay Ferrer na taga Manito, Albay. So, yan. Si Tatay ay dating may prostate at after niya pag-inom nitong ating Amazing Products ay gumaling siya sa kanyang prostate problem. But hanggang ngayon ay umiinom pa rin siya nitong ating Amazing Products para po maiwasan ng bumalik yung kanyang dating karamdaman and of course, tuloy-tuloy po yung kanyang pagaling at paglakas ng katawan. At isa pa po na natulungan nating may prostate, siya po ay si Tatay Raul Hana. So dati po siya nagtatrabaho dyan sa Capitol at that time po ay umiihi na siya ng dugo at sabi ng doktor, need niya nang magpa-opera. Pero nagdasal siya sa Panginoon at humingi siya ng produkto or ng taong makakatulong sa kanyang karamdaman. Kaya napakinggan niya ito si Doc Joey, pumunta siya dito bago siya pumunta sa Tanshuling. So instead na pupunta siya sa isang hospital, pumunta na lang siya dito kay Doc Joey Vitito. And then, after niya pag-take nitong ating Amazing Products, so yan, within 24 hours lang, ay may naging magandang improvement sa kanyang health problem. So, yung dugo sa ihi niya ay nawala at hindi na rin sumasakit yung kanyang puson. So, yan, may mga tao, based sa experience ko naman dito sa loob na almost 6 months or 8 months rather, 8 months na ako dito. Ang mga pasyente po dito, may ibang mabilis yung process ng kanilang paggaling at may iba rin pong pasyente na medyo mabagal yung process ng kanilang katawan. Kasi, di ba, lalong-lalo na kapag ang isang tao ay may mabigat ng karamdaman. So, it takes time po talaga para gumaling siya or makapag-recover siya. And then, kung ang katawan mo naman po ay mabilis lang makapag-recover, within 15 days ay automatic po merong magandang improvement sa inyong mga health problem. So, iba-iba kasi yung process ng ibang tao. Kaya, yung iba naman ay tinitigil nila after
10 days. So, sasabihin nila walang improvement. Pero, nakatsaga nga sila sa ilang years na pag-take ng mga synthetic drugs. So, dito ay hindi sila makapagtsaga or makapag-intay ng magandang improvement. Kasi, di ba, pag nagtanim tayo, syempre, di ba, hindi naman yan after a week ay may bunga na agad. So, maghihintay tayo ng ilang months para magkaroon, or minsan nga, years pa yung hinihintay natin para magkaroon ng magandang bunga yung ating mga itinanim. Katulad din po yan ng pag-inom natin dito ng amazing products. Maghihintay tayo ng ilang mga buwan para talaga kayo ay 100% makarecover sa inyong mga health problems. So, ganun po yun. Dapat meron tayong consistency at commitment sa ating mga iniinom para po mas maranasan ninyo yung kaginahawaan after so many years na pagpoproblema ninyo ng inyong mga health concerns. So, bukod po dyan, kung gusto nyo gumaling, gusto nyo makatulong, at of course, gusto nyo kumita, meron na po tayo dito sa ating opisina. And then, every Saturday po, except ngayong Saturday, this coming Saturday, ay nagkakaroon po tayo ng orientation about sa new marketing plan ni Doc Joey. Yun po yung bagong programa ni Doc Joey na makakatulong sa bawat mamamayang Pilipino na magkaroon sila ng kita kahit wala po silang kapital. So, ang puhunan lamang po nila ay yung bibig nila at syempre yung laway nila para po sila ay kumita. Kaya kung gusto nyo po talagang mas maintindihan yan, every Wednesday po from 11 o'clock a.m. hanggang 12 o'clock and the noon time ay nagpro-programa or nagla-live po si Doc Joey dito mismo sa ating Facebook page at tinatakal niya po doon about sa ating marketing plan. Kaya kung gusto niyo pong kumita ay pumunta kayo dito sa live natin sa ating Facebook page every Wednesday para po mas maunawaan ninyo yung marketing plan ni Doc Joey. And then, kapag Saturday naman po, like sa hindi ngayon na Saturday na darating, next Saturday, ay meron po tayong orientation dito sa ating office from 2 o'clock p.m. hanggang 4 o'clock p.m. para po mas lalo ninyong maintindihan yung about sa ating produkto, yung mga benepisyo nito, and of course, kung paano kayo kikita na mga diamonds, sabi ni Doc Joey. Kaya, ngayon, since 6:28 na, magpapaalam na po muna tayo kasi limited lang yung time natin. Kaya sa may mga health concerns po at gusto ninyong matulungan at gumaling, pwede po kayong pumunta dito bukas sa office ni Doc Joey kasi bukas po tayo from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. until 6:30 p.m. At kapag Sunday naman po ay bukas tayo dito half day from 9 o'clock a.m. hanggang 11 o'clock a.m. At again, take note po, reminder na sa April 2 hanggang April 5 ay close po ang ating main office dito sa Cabangan. At nandyan po, kung gusto ninyong matagpuan si Doc Joey, pumunta po kayo sa Dorotea Resort and Spa at andyan po sila. So ayan, sa may mga katanungan naman po about sa aming products, tumawag o mag-text lamang kayo sa numero ni Doc Joey sa Smart 0910-448-2598 at sa Globe 0917-853-8933. So ayan, palagi po ninyong abangan at subaybayan ng programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran dito sa DCGB from Monday to Saturday except Wednesday from 5:30 p.m. to 6:30 p.m. At kapag Sunday naman po from 9:30 a.m.